Pabebe? Hindi ko ma-level, girl. Hindi ako... Previously on the reality tour. Dito sa Siargao. Huwag ka mapiling sa Bolinaw Pangasinan. Ay, akala ko kasi Siargao. Kasi Siargao, Bolinaw. So yun, katapos lang na ma-prenup nga nung dalawa. So eto na, nag-me time. Ah yes, break pala, break. Tapos naka-break po kami talaga. Ginawa talaga kaming tauhan. Tauhan, alalay, ganon. Pero okay lang, dahil malaman natin yung dalawa, right? Ayan na sila, ayan na sila. Ayan, so yun guys, panoorin natin yung drone ng dalawa. Lakad na ba? Tatakbo. Takbo kayo, takbo! Ma'am, takbo! Takbo! And huli, tapos ikot, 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 ikot. Ang so cute naman ng mga ashe dito. Para tayong nasa Siargao. Ayun dito. Ingat. So ngayon, nakahanap kami ng magbebenta ng buko. So bibili kami ngayon ng buko from the coconut tree, of course. Para sa coconut buko. Wala pala ka ng Wala ka ng girl. Tayo mamaya, pag nakuha ko na yung buko, magkakaroon na ako ng buko. Buko na. Tingnan mo, tis, may buko na ako. Wow! Time-slap mo. Time-slap. Ano? Time-slap. Time-lapse ka nga? Anong time-lapse? Time-lapse? Wala lang yung S. O, the S time-lapse. Ganon, buko. Maraming oras eh, kaya simulan. Gano'n, dapat is time-lapse, hindi time-lapse. Maraming sumikat dyan. Good day everyone, it's me again, Daryl and Daya. You can call me Dar, it's DHAR, and you are watching The Reality! And for today's video, let's continue the kabaLiwan moments at Bolinao Beach with KIMMY, plus some glimpses of what happened at the prenup shoot of JOWEL and EUNICE. Let's go! Sige. Mawalan lang siya ng kapangitan ng aura niya basta mapicturean niya lang yung bukong yan. Ayan o. Let me see. Oh my God. I like it. Feeling ko photographer na ako. Ah talaga? Talunong mo si Jares? Oo. Ako napapalit sa kanya. Oh, Bob. Buko juice. Ano gagawin natin? Maglalakad lang tayo mula doon hanggang dito, baLiwan tayo. Tara. Sige. Para sa vlog! Ready? 1, 2, 3, go! Sabi ko maglakad tayo mula doon hanggang dyan, bakit gano'n yung... Sabi mo maglakad baliw-baliw. Ang hirap kumita ng vlog, di ba? Gawa tayo ng magandang content para sa viewers. Sige, sorry. Ginagalingan ko naman Kailangan mo pa yung vlog mo. Wait, ipa-vlog kita. Ayusin mo, ayaw ko mahulog Sama namin sa vlog. Ang tan. Yan. MakabuLuhan. Magseryoso ka nga. Sinunod ako bigla. Napaka-pogi oh. Pogi naman. Stage sister, Kimberly Fernandez. Kung may stage mother, may stage sister. Gaging stage sister. Miss Lily Cabando. Ang fab naman. Pogi oh. Kita mo yan. Taray, ang yaman mo sa partner. Binili pa niya yan, tapos binili pa niya to para sa para sa prenup na to. Feel na feel niya yung bro. Makaka-copyright tayo, Tony Gonzaga. Kakanta na ako.
Ganda. Gutom yan. Gutom ako sis. Pagod na pagod na. Pinamagod pa ako niya. One eternity later. Mo yung isa. Gutom na gutom din. Hoy! Hoy! Ano? Ano? Ako lang gutom? Ako lang gutom? Ano yung kinakain mo? Dapat portrait. Ay, portrait. Ulit. From the top. Okay. Tingnan mo yun. Nangungulenthang ng pagkain. Ay. Ano yan? Bastos ka? Ano ko? Kanina kumakain ako. Kumakain ako. Binibidyo mo? Ano yan? Ako lang gutom. Kailangan paalala ko pa sa gusto mo. Ay, skip pala yun. Sorry. Nakalimutan ko. Sige, cut. Kumari. Ano? Ako lang gutom? Ako lang gutom. Tama ka, scripted na yun. Okay. Dahil paalis na kami, magtatampisaw lang kami talaga sa tubig. Hindi ko na-enjoy. Hindi kayo maliligo, my God. At sobrang sakit ng paa namin, sobra. Tis, ganda tayo. Bayaray ko. Sakit. Pag iniwan ako. May boyfriend siya pero humugod siya. Shoutout sa boyfriend niya. Shoutout kay Johnson Abelia. True, Johnson & Johnson. My vaccine. So kasama namin yung kapatid ni Eunice. Ang lalim na dito, Be. Ang sarap dito. Be, maliligo na ako. Ayoko na. Hindi ko naiintindihan yung tubig dito. Dito kasi low tide. Tapos pagdating mo dyan, oh my God, high tide. Tapos low tide ulit doon. Oh my God. Nakaka-amaze mo, girl, no? Ngayon lang ako nakakita ng seashore na walang paalon. One eternity later. Change outfit. Of course, kapag pupunta kami sa mga beach, hindi mawawala ang Victoria. Gandang tao, besh. Kaya ni Victoria. Ayan, sabay ako. Pero may ito. Gaga. Ay, sa kanila pala. Kaloka ka. Ang dami mong arte at ang dami mong hanas nga. Ang dami mong baon. Hindi mo ma-level Pabebe. yung ano ko. Hindi ko ma-level, girl. Hindi ako sa'yo, makahabol sa energy mo. Okay, guys. Pagod na kami, pero lakad pa rin kami naglakad. Yeah, kasi gusto namin. Far away. Gusto namin far away. Oo. Nandun yung ano namin, yung cottage na. Cottage? Resort! Resort na natin yung bed. Ang taas talaga. Ang taas ng amas mo. Taas ng amas mo, girl. Taas ng anas mo, girl. Taas ng amas mo, girl. So guys, kasalukuyang nagpipictorial yung ating couple doon sa kabilang isla. And now, nagpa-iwan kami para naman magkaroon kami ng peace of mind. So sila yung nanggugulo ng ano. Correct. Sila yung mga nanggugulo ng aming pagkatao dahil punong-puno sila ng pagmamahalan ngayong araw. So dito kami ngayon. Ang bitter Nagsosolo. namin. Yes. Kasi yung isa dyan, broken hearted. Broken hearted? Sinong broken-hearted dyan? Ito yung katabi ko. Ay, ayun ba? Ay, buti nga sa'yo. Gago ka kasi. Ang arte-arte mo kasi, ikaw na nga yung cut. Cut. Okay. 1, 2, 3, action! Ang arte mo kasi, ikaw na yung nililigawan, ikaw pa mag-feeling. Yung pen natin. Ito, tatlong pa pala talaga. Ay, nako. Kapag pwede na dito. Yeah. Pagod? Ay, hindi, mas gusto ko dun. Shoot, pagod na tayo. Gusto mo yung mapagod tayo? Pagdating natin to, ano na tayo? Ano? Mas pagod. Feeling ko mas pagod yung dila mo. Ang daming sad-sad, visit!
kanina guys ay nag-swimming na kami doon sa dagat, and dahil kami nila mag-isa ang nagsiswimming, natakot na kami kaya pumunta na kami dito sa swimming pool dito sa Sea View Resort dito sa Bolinao, Pangasinan. Nagyayaman-yaman. Maganda dito kasi kakaunti lang yung tao. Tapos kung gusto mo talaga mag-relax yung family, yung friends mo, parang kami, di ba? Yeah. Kaya pwede kayong magbaliw-baliwan dito. Correct. So yeah, it's a nice experience. Nice experience. Tapos isa pa, nakatakas tayo sa mundo ng showbiz. Charot. Artista kami kasi dati, tapos naluma kami. Style. Parang kakisaya namin one day, tapos kinabukasan wala na. Correct. Parang nakatakas kami. I mean, nakatakas tayo sa mundo ng stress, busyness, work, gano'n. Kahit ilang oras lang, guys. So, thank you so much, Jolson Fernandez and Unica May Bandok, and we are excited sa inyong kasama. Parang matagal-tagal pa yun. Natitingnan pa lang sila ngayon, okay? So, sa puntong ito, swim-swim na lang muna tayo, okay? Let's go! Wala pang tulog to pero naligo. Oo nga, no, daga. Wala ka na magawa, Dong. Wala tayo magawa, dahil maligo na lang tayo. Grabe, this is so magical, guys. Nakikita naman sa sobrang kalma ng tubig, nagiging mirror na siya nung clouds. Sobrang ganda. Good evening, guys. At andun pa rin kami sa Bolinao, Pangasinan. It's already 7 p.m. at dito sa Bolinao, Kim, eto na. Dito mo makikita ang napakagandang CR dahil secured ka. Yes. Totoo yan. Alam mo kung paano ka magiging secured. Wait, abangan natin. Wait lang ah. Kimmy, gusto mong makita ang secured na CR? Yun, pasok ka. Halika dito, pasok. Eto na nga. Nakikita mo naman ang lakad ng CR dito. Hindi siya naglala. Paano ito maglala? Paano? Sabihin nyo! Galit na galit. Wala dito. One eternity later. Ay, binibidyo mo pa ako! Oo, para sa vlog. Kunwari na-ugit ka. Charot. Scripted naman lahat ng ginawa natin. Kaya nga. So ano masasabi mo sa video natin? Ang masasabi ko lang, ang galing natin mag-memorize ng Script! Correct! And then, I'm so thankful na nakasama ako sa prenup nila kuya at saka ni ate Eunice. girl, tama na kasi yung buong message mo isang vlog na. Ay, sorry. Basta, yun na lang, matulog na ako. Good night. Okay, good night. Wow. Pinato ba talaga? Hoy. Hoy, nasa Kalasyaw na tayo, girl. Gising ka na? Kanina pa ako gusto ko script lang to. Simulit mo yun sa exercise. Hi, good morning. Okay, update guys, it's already 11 p.m. and first time kong sumakay with Jolson Fernandez nagamit ang expander nila. Jolson, keep safe with Unica. And pagod na pagod yung gamit na si Kimberly Fernandez sa vlog na to. Yes, and I will take this opportunity para mag-thank you and mag-outro. Thank you very much po sa lahat po ng mga nanood. I hope humalakhak din kayo tulad ng paghalakhak din namin. And we are so excited for the wedding of Unica and Jolson. Glimpse lang po yung mga binigay ko sa inyong mga clips
para sa kanilang prenup, pero mapapanood natin yung kanilang wedding soon. Soon. So there you have it, guys. This is Jolson Fernandez, Unica, and Kimberly Fernandez na gamit. And my name is Daryl, and you can call me Dar. It's DHAR, and you are watching The Reality. Good night, guys. Bye.